Magandang araw mga bata! Narito ulit ako si Teacher Anna ang inyong makakasama para sa asignaturang araling panlipunan anim. Handa na ba kayo? Tara! Sa nakaraang aralin ay pinag-aralan natin ang pagkatatag ng pamahalaang Commonwealth. Binigyan ng sampung taong transisyon at pagsasanay ang mga Pilipino na siyang sumubok at luminang sa kakayahan sa pamamahala sa bansa tungo sa pagbuo ng malayang pamahalaan. Dahil dito ay napatunayan ng mga Pilipino ang pagiging tapat sa adhikaing makamit ang ganap na kalayaan sa bansa. Sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano, Maraming naganap na pangyayari at modernong pagbabago ang ipinakilala nila sa bansa. Sila ang nagpabago ng iba't ibang aspeto ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ito ang sistema ng edukasyon, pamamahala, transportasyon, komunikasyon, kalusugan at iba pa. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang matatalakay ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano. At masusuri ang mga pagbabagong naganap sa pananakop ng mga Amerikano. Sa kasalukuyan, nakararanas ang mundo ng pandemya ng COVID-19. Ayon sa Department of Health, ang coronavirus ay pamilya ng mga virus na nagdudulot ng iba't ibang klasing sakit. Mula sa karaniwang ubot sipon hanggang sa mas malulubhang impeksyon tulad ng MERS-CoV at SARS-CoV. Dahil sa pandemya, nagkaroon ng pagbabago sa pamamaraan ng pag-aaral ating ikumpara ang sistema ng edukasyon noong panahon ng mga Amerikano at sa kasalukuyan. Resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Patakarang pampulitika ng mga Amerikano. Sa panahon ng pamamahala ng mga Amerikano sa bansa, ay nabigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na magsanay upang pangasiwaan ang bansa. Dahil dito ay napatunayan ng mga Pilipino ang pagiging tapat sa adhikain ng kalayaan at demokrasya. Ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Pagbabago sa edukasyon. Edukasyon ang pinakamalaking ambag ng mga Amerikano sa Pilipinas dahil sa pagbibigay nila ng pagkakataon sa lahat ng Pilipino na makapag-aral ng libre. Alinsunod sa batas bilang 74, nagtatag ng libreng edukasyon para sa elementarya ang mga Amerikano. National Council of Education. Ito ay naitatag upang magpayo at gumabay sa pamahalaan ukol sa pagpapabuti at pagreforma sa sistema ng edukasyon sa lahat ng antas, pampubliko man o pribadong paaralan. Ingles ang wikang ginamit sa pagtuturo sa lahat ng paaralan sa bansa. Nabigyan din ng edukasyon ang pagtuturo ng bokasyonal, character education, pagbabago sa kultura, at inalis ang sapilitang pag-aaral ng relihiyon sa mga paaralan. Dahil dito, natuto ang mga Pilipinong magsalita ng wikang Ingles, magbihis ng gaya ng mga Amerikano, kumain ng mga pagkain Amerikano, at higit sa lahat ay mag-isip ng gaya ng mga Amerikano. Ang unang naging guro ng mga Pilipino ay ang mga sundalong Amerikano. Ito ay pinalitan ng mga gurong Amerikano na tinawag na Thomasites. Sila ay sumakay sa barkong SS Thomas papuntang Pilipinas. Isa pang resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas ay ang pagbabago sa kultura. Natuto ang mga manunulat na Pilipino na sumulat ng nobela, maikling kwento, tula at dula sa wikang Ingles. Zoilo M. Galang Siya ang nakapagsulat ng unang nobela sa wikang Ingles. Dahil sa mga pelikulang galing sa Hollywood, ay nagkaroon ng bagong libangan ang mga Pilipino na siyang unti-unting pumatay sa sarswela ng Pilipinas. Ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas sa kalusugan, lupo ng kalusugang pampubliko. Itinatag ng mga Amerikano noong labinsyam at isa. Ang Philippine General Hospital, ito ang pinakatanyag na ospital sa bansa na naitayo noong labing at sampu. Pabilis naman ang transportasyon sa bansa dahil sa demaki ng sasakyan, sasakyang pandagat at sasakyang panghimpapawid. Ano kaya ang pangalan ng demaki ng sasakyan na nasa bilang isa at bilang dalawa? Kung alam ninyo ang sagot, ay maaari nyo itong isulat sa ating comment box. Umunlad din ang komunikasyon nang magkaroon tayo ng mga bagay na nasa ikatlo at ikaapat na bilang. Alam nyo ba kung ano-ano ang mga ito? Isulat ang inyong mga sagot sa ating comment box. At dyan nagtatapos ang ating aralin para sa linggong ito. Kaya, ihanda ang sarili para sa maikling pagsusulit. Handa ka na? Simulan na natin! Para sa ating pagtataya, isulat sa comment box ang tinutukoy ng mga sumusunod. Una, sila ang unang naging guro sa Pilipinas. Wah, ano ang pangalan ng barkong sinakyan ng mga gurong Amerikano? Pangatlo, sino ang unang nakapagsulat ng unang nobela sa wikang Ingles? Para sa ikaapat, ano ang wikang ginamit sa pagtuturo sa lahat ng paaralan sa bansa? Ang lima, ito ay itinatag upang magpayo at gumabay sa pamahalaan upang mapabuti ang sistema ng edukasyon. At dyan nagtatapos ang ating aralin para sa linggong ito. Hanggang sa muli mga bata! Paalam!